subscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe and click the bell updated kayo sa mga upload ng more videos. So, today's video guys is mag-unboxing tayo. May box akong natanggap today. So, hindi ko alam kung ano naman. So, samahan niyo akong buksan. So, ayan siya guys. This is from Chinese. Hindi ko alam. So, from Chinese people. To Shein. See? Protective clothing for medical use. So, alam niya kasi napunta akong hospital, napunta yung pasyente, so binigyan niya ako. So, from ano to guys? Protective. What's under that? Face mask. Another one. And another one. So, ayan. 4 packs na face mask. Lapot ako ng taong pa. Ayan. Kasi pantay ako ng and of course, open na siya guys. So, isang ano lang. Humingi ako dito kasi nahihirapan ako mag-dumi. So, maganda daw ito na dumi. Nahihirapan ko mag-dumi. So, I asked this. You can do at ano. You can do. Or you can do cleaning pills. Yeah. Ayan. Isang stab lang yung laman. And of course, I have a lot of mga online. Open natin guys. Ang mata ko guys. Kasi kulang talaga ako sa dulo. So,
belt. Ayan guys, pang sexy na belt. Ganito yata. Puti ka video. Ayan, ganyan siya. So, ito siya para sa bibig. And then, meron asomot na naman. Ay, naku, kailan meron ito itong ano. And then, ulitin natin guys, kasi ikakat ko yung video na nalagyan siya. Ito yung na ano. Yan. Ganito to siya guys. Maganda po. So, ito sa bilbil nyo. Pag gusto yung mag-exercise. Ba't ayaw mo nasara? Nahirapan sa kalisuot. Hey. Huwag na nga lang. Tapos na ito. Oh, so ito na guys. Second tayo. Yung pangalawa. Sa bag. Ano? Belt bag yata. Na ano ko pa na. Oh, ito belt bag siya guys. I-try natin na open. Pink, black, and blue. So, i-try natin yung oh, yan. Ang cute na. Sa belt. Ayan. Ganyan. Belt bag siya. Black. So, tatlo po siyang ganito guys. Black, blue, and this one pink. Ganda siya guys. Nalagyan mo lang ng cellphone. Tapos maliit na wallet, mga IDs, charger. Dito na kailangan mawala yun pag nag-travel tayo. Cellphone. So, yun na guys. And have more. Ang dami. Ba't ang daming ano? Daming dumating. Ano kaya dito? Short. Ayan, yung mga uso ngayon sa Pinas. Ayan.
candle pills. So that's all in my box. So that's all for today, guys. I hope you enjoy my video and please do support every time I upload my video. So, ingat po ang lahat. God bless everyone. And mega love. Shout out to my team Swinong.